po, ginagawa ni Papa ang tindahan. Ano tawag dyan pa? Tabil. Sa tindahan kapag mainit ang harapan. Ulit na. Nadabas po tayo. Dito po tayo sa harapan ng aking tindahan. Dito po yung tindahan ko. Dito sa probinsya. Bilang po yan ang kalsada. Sa harapan may tindahan din. Water station. Ayan, busy sila sa paggawa ng tabi. Kapag mainit sa labas ng tindahan. Just like shining star, 서로 바라보는 이곳. I'll be always by your side. Nalinis na din po ako dito sa loob ng tindahan namin. Gandang tingnan pag malinis. With you by my side, 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳. I've been waiting for a love like this. 기분 좋은 바람 불어와 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 With you by my side 지금 이 순간 서로 Dito po sa kabila ay see you through a little far. sa kabila po namin tindahan ay nilinis po. Mama, ang dami pa ng kalat. Oh my God! Sobrang kalat. Dito sa bodega po namin at binaha ng tag-ulan. My God! Oh, ang aming bodega na binaha. Mama! Yan, inaayos po at papadeliver naman po ako ng marami. Yan, grabe pong kalat po talaga. Basta yung mga karton. Mano yung mga yan, oh? Yan yung nakaralion. Ay, bakit po? We've been waiting for a love like this. Grabe po, nalilinis po si Mama. Oh, no. Dito po namin ilalagay yung mga pagkain ng baboy. Oh, binaha din po ito ng tag-ulan. Grabe. Yan, dami po namin stock. Hindi pa maayos. Sobrang kalat. Busy. Ito lang dyan. Ang kalat.